one time yata iba na Alawi. Like by, unang-una, alam mo yun, Jowa Di Coren. I'm sorry to say but merong inggit ngayon na nananalaytay sa aking dugo. Yung mister niya, napapansin ko po, laging nagla-like sa mga photos ko na medyo pa-sexy ako paminsan. Pero pag iba ko naman mga posts, hindi niya nilalike. Dapat ko bang kausapin yung kaibigan ko tungkol sa kanyang mister? Ay! Feeling niya rin pala ka! Charas. I'm sorry to say but merong inggit ngayon na nananalaytay sa aking dugo. Tanungin mo ako kung bakit. Bakit, Nicole Yala? Kasi nakakaingit, ang dami niyang time. Siguro bigyan kita ng POV ng isang lalaki. Ayan, sige. Like, halimbawa, kung may mga nagpo-post yan, yung mga normal post, hindi mo napapansin, dumadaan. Pero pag nakita mo something special na parang nag-beach. Oh, yan. Na diba, sabihin natin nag-two-piece. Minsan nila-like ko. Pero walang something lang yun, na parang it's something special na ginawa mo na na-appreciate ko. Yun lang yun. Yun lang. Wala, Oo, wala na parang, hindi na para mag-usap tayo ng masinsinan. Wala. Kasi kami Naniniwala mga kong lalaki, ganun eh. Kasi kami mga lalaki na kahit may asawa na, yung na-appreciate mo rin yung beauty, yung sexy. Yan. Yun lang yung, as long as wala kang ginagawa beyond that na Correct. na na-appreciate mo. Correct. So, yun Ganon. nga kung may comment, Mars, ang sarap ng dito. Mars pa isa. Ikaw, di ba? Nakikita mo yung asawa mo, anong pinapanood niya, nilalike niya, yung mga sexy din. Oo, alam Diba? mo, kaya nga minsan nga, limbawa, kailan ba yun? May one time yata iba na Alawi. Parang nakita ko dun sa, like by, unang-una, alam mo yun, Jowa Di Coren. Alam naman namin, like for example, pag nag-like kami, pag nag-heart kami, alam namin na makikita yan, dadaan yan sa feed ng asawa Or namin. di naman kaya, ewan ko lang for guys, ano lang talaga yun, Oo. sadyang you just like. Oo, parang appreciate lang, yun lang. Minsan nga hindi kayo nag-iisip eh. Oh. Asawa ko ganun eh. Pag duman, ay friend to ng misis ko. Oo, heart. heart, like. Daan na, di ba yung doom scrolling na tinatawag? Ang liking kasi sometimes it's not intentional eh. Although, lalo na for some people for some people it's very intentional. Ako, intentional ako sa pag-like ng post. Bihira kasi ako mag-like, parang kapag ka talagang binasa ko, nagustuhan ko, nagandahan ako. Intentional talaga ako doon. So, pero mayroong mga ibang tao talaga na hindi sila intentional. Talagang sadyang, pag dumaan sa feed, like. Pag maganda, like. Pag hindi maganda, like. Diba? Meron kasi yung feeling ko minsan na parang gusto mo mag-react pero yung proper emotion wala doon sa mga emoticon sa pagpipilian mo. Pwede. Diba? Kaya Diba, may mga ganun, safe na lang yung parang, like ka na lang, oo. ganon. O din, 'di ba? Yung may mga ganong klaseng factors. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.